Yayay B. Hi everyone, good morning. Morning ngayon eh. Welcome back sa ating channel. For today's video, pupunta kami ngayon sa center para magpa-immunize kay baby. Pinuntahan kami dito sa bahay, isa sa mga staff doon. At yun nga, pinaalam sa amin dito na merong immunize ngayon. So, pinatulog ko muna saglit si baby while naligo ako. Sana hindi siya magkaroon ng lagnat ngayon kasi lahat ng tusok niya nilalagnat talaga siya after. So ngayon, isang tusok lang. Unlike before, tigdalawa yung tinusok sa kanya. So sana hindi siya magkaroon ng fever mamaya. So ayun, hopefully hindi. Ngayon, hinihintay ko pa yung husband ko. So, eto ngayon, nagising na siya, yung daddy niya. Sana kaya? Nagdadaldal na naman siya. Huwag iyak-iyak si baby later, ha? I-share ko lang. Kahapon, nag-crave talaga ako ng mango float. Wala akong budget. Mahal kaya ng ingredients niya. Nandun siya kahapon sa downtown. Chat ako sa kanya na gawa tayo ng mango float. Ikaw yung bibili ng ingredients. So, ayun. Since alam ko naman talaga na gustong gusto niya yung mango float. Aalis na kami. Pupunta na kami sa center. Yan. Gising na tong batang to. Let's go! Nandito kami ngayon sa bahay ng ate ko. Hi, baby! Wheel! Ate Hara! Yan. Parang walang nangyari. Wala yayay, B? Ha? Wala yayay, B? At ito yung aking kapatid. Hi, Ivy! Yan, yung boyfriend mong napaka-sexy. Ang laki ng puwet. Ayan, naglaba. Naglaba kahit yan, oh. Ang saba ng panahon. Yan yung mama ko. Hi, ma! Kakakainin niya yung mga aso. Hi! Ikukuha ko ngayon ng rambutan. Kasi dito sa bahay nila, meron silang isang punuan. Isang punuan. Isang puno ng rambutan. Yan. Yan. Wow. Guys, ang alam ko ito, di ba makaon man ma? Ano tawag ane? Bugnay. Maabot ra maguna nako. Wala na kaayo. Abot ba ng pula? Kini di ay oh. Diha. Diha man tama. Kini wow. Wow. Mabira ra man dai ni. Tas baya ko. Sure. Yan. Di pa man red. Ba dito pula na. Ipakita ka nga to. Wow. Ato pula na kaayo makasaka si Dinis. Do. Kabukat ni Dennis. Balik na. Oh no! Bang! Asan bunga? Kumain na ititod. Sumo. O sum di ay. Bulaklak. So yan, may nakuha na ako. Eto guys, yung pangalan nito is sangig. Ewan ko sa iba. Basta sa amin, sangig to. Nilalagay to sa yung tinolang manok. Yeah. To, tinolang manok.
to nilalagay. Yung amoy niya. Ang bango. Bango. Magdadala ako nito ng yung buto niya. Mo ba din liso? Kini dyan? Mura mo makukuha ko nakita ang liso ni Ani diri ah. Mas ilaw man liso ano? Gamay di ko ano gamay. Kumpa natin itong mo. Chun mo Mo ko nakita ang liso. Sabi ni mama yung pangalan nito Herbo Buena. So, ayan. Ang dami niya ditong mga herbs. Dito na kami ngayon sa bahay. Papadidiin ko na muna si baby tapos papatulugin ko siya para naman makarelax. Para naman ma-relax niya paa na may tuso. So, ayun. So, that's all for today. So, sana po nag-enjoy po kayo sa video na to. Kung nagustuhan niyo po, just don't forget to like and subscribe sa mga hindi pa po nakasubscribe. And I'll see you guys on my next vlog. Bye!